everyone. So this is the continue of the last problem of the integration of trigonometric substitution. No? So this is the problem number 5. So last problem po natin is problem number 6. Eh, problem number 4. So this is the problem number 5. So the problem number 5 is the integral of dx all over x squared plus square root of 9 plus x squared. So ano, anong types of trigonometric substitution ba siya? So una, dito yung formula. Sana nagtit, tag, nag-take note kayo ng formula na to because uh, napaka-importante ng formula na to. So, kasi pagdating sa ibang problem, buburahin ko na ito kasi masyadong walang, wala kasi masyado tayong space, no? So, masyadong maliit yung whiteboard natin. So, buburahin natin mamaya yung formula na yan para magaroon tayo ng space. So, i-take note na muna. So, this is the problem number 5. So, problem number 5 na to is saan by ito bilong? Dito sa, ano, uh, I think, dito siya, no? Kasi positive yung operation. So, inverse ng tan. So, ibig sabihin, ibig sabihin po, isa siyang inverse ng tan, no? So, yung yung substitution na gagamitin natin, obvious naman, x, no? Kasi x functions yan. Yeah. So, square root of 9, that this is 3, no? 3 uh, tangent ng theta, yung square root of 9. Ngayon, ang gawin natin, i-identify natin yung isang right triangle niya. So, ang gawin natin dito is, uh, di ba, kagaya ng sinasabi ko, kung, uh, limbaw, So wag na lang natin kasi hula-hula yun di ba? Hinuhulaan natin. So obvious naman ang ano ni ang ano dito, yung buong square root pag uh, pag-involve yung dalawang variable. Pag-involve yung dalawang variable, which is, uh, ang maging hypotenuse mo yung square root mismo. Pero okay lang i-check ma-check din mamaya, ma-check din natin mamaya kung tama. So uh, i-derive muna natin ito. So this is dx derivative of x. Derivative ng tangent is uh, 3 secant ng x d theta, di ba? So ngayon, ang gawin na lang natin dito is balikan natin yung problem. So this is the integral ng dx. Ang dx natin is ito, yung 3 secant squared theta d theta all over natin sa x cube. So paano ba 'yan? Ang x natin is ito. So this is 3 ah uh, siguro i-ano na lang natin direct na lang natin para hindi masyado mahaba no? yung solusyon natin so this is what this is 9 no 9 tangent square theta i think agree kayo diyan uh, dahil tingnan niyo ano ba ito siya x square di ba so ang value ng x kasi natin is 3 tan ngayon pag ginamit natin yung exponent ng x na to, uh, lagyan natin ng quantity ito 3 square this is 9 tan square this is tan square so multiply daw sa ito itong x square na to ito yun siya Mamultiply daw natin ito sa square root. Ano ba yung square root of 9 plus x squared? Hanapin natin kung saan nakalocate yan, di ba? Yung, ba, yung exact value nito. So, this is, yung problem is 3 tan, no? Yung sa, sa substitution method natin. So, para mahanap natin yung tan, this is x all over 3. Right? So, divide lang both side by 3. So, ngayon, alam natin ang tangent is opposite all over hypotenuse. Ito, opposite pala. Ang opposite natin yung x, all over adjacent, di ba? Kasi yun yung ano natin, yun yung tangent to opposite all over adjacent. So alam natin na ang ano is yung C which is yung hypotenuse. So alam natin is square root of 9, square root of 3 is 9. Uh, plus square root of x this is the x squared. Kasi ang, ang, magiging hypotenuse mo kasi babalik ka dun sa problem. So ngayon, uh, yan yun siya, yan yung exact niya. So, balikan natin yung derivatives kasi yan yung, dito sa derivatives kasi, doon mo mahahanap yung value nung uh, 9, 9 plus x cold. Kasi hindi natin alam exact, ano, ano ba yung value ng 9x plus, 9 square root 9 plus x cold. Hindi natin alam yan. So, balikan natin yung sa problem. So, yung problem, eh, yung derivatives natin, that is secant, no? Secant, theta, no? Alimbawa, secant yan. Huwag natin yung squared. So, ah, uh, ang tanong, ang tanong ko dito, ano yung bad, ano yung reciprocal ng secant? Ah, uh, this is one uh this is one all over cosine, no? Right? One all over cosine, so one all over sine ata. So one all over sine is sec. So, yan try natin. Pati ako nalimutan ko na yung ano, yung identities ng secant. So, one all over sine, this is ang sine kasi is opposite all over hypotenuse. Try later tayo. Opposite all over hypotenuse, no? So, pag uh, sinimplify natin yan, magiging sin theta natin is is equivalent of hypotenuse all over opposite. So, this is uh, hypotenuse ito, square root x, uh, 9 plus x squared over opposite, which is yung x. Yan, or tama ba? Wait lang, check daw natin. So, yan, I think uh, cosine pala, sorry. This is the reciprocal of sine is uh, secant is cosine. Kalimutan ko. identity identities. Cosine. So kung cosine yan, malamang balik ka dito. So ang cosine kasi is adjacent. Uh, so ka adjacent. Ito yung cosine. Adjacent. All over hypotenuse. Ngayon pag uh, sinimplify natin yan. So mali ito. Purayin natin to. So pag sinimplify natin yan. Uh, reciprocal ng secant is 1 all over cosine. No? So reciprocal identities. So simply uh, A all over adjacent over hypotenuse So, pag pag mayroon tayong unandal numerator na 1 So, reciprocal yan So, simply magiging ano natin yan magiging cosine natin dito is H all over A No? So, ibig sabihin yan yan na yun sya So, H Ano yung H natin? So, this is the hypotenuse Square root of 9 plus X squared all over adjacent which is 3 So, yan yung second So, buray natin to So, identity lang So, yan yung exact na sikin. Ang ginagamit natin dito is yan yung derivatives ng tangent. So, multiply mo lang dito para makuha yung exact value ng square root of 9. Kasi kailangan natin yung square root of 9 dito. Dahil ito, i-multiply mo sa x squared. So, this is 3 sikin theta equal to 9 plus x squared. So, yan. Alam natin na ang, alam natin na ang square root of 9 plus x squared is equal to sikin. 3 sikin. So, yun. Ito yung ilalagay natin dito. 3 sikin theta theta. Kasi yan yung ito. Kasi yung x cold ito na yon. Then ito yung multiply yung x cold yung multiply mo dito. So ano ba yung value nito na nasa radical? Ito yun siya. So matatanggal na ito pati ito at yung 3, di ba? So ano yung natira? Ito is dalawang second, ito isang second lang. So meron tayong matitirang isang second dito. So magiging uh, ilabas na natin yung 9. So 1 all over 9 dito is second theta d theta all over tangent ng theta, di ba? So, paano ba yan? So, ang gawin natin dito, gagamitan natin ng identities. So, gamitan natin ng identities. So, tama yung kanina, cosine. Yung identities pala ng secant is 1 all over cosine, di 1 all over sine. So, this is, ito, ano ba ito? Secant. So, 1 all over 9, integral ng secant is 1 all over cosine. No? Then, ang tangent naman is sine all over cosine this is the uh, reciprocal ito reciprocal identities ang tawag dito yung identities ng second pero yung tangent ito is quotient identities so dapat meron kang marami kang alam na identities kasi yun, yun yung labanan dito sa trigonometric substitution kasi involve talaga yung mga trigon dito so yan so paano natin ito si-simplify? syempre reciprocal yan so dun tayo so 1 all over 9 integral ng uh, ito Map ito map, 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 map pag, ma reciprocal ito this is cosine over sine so matatanggal yung isang cosine dito kaya ang matira lang dito is 1 over sine uh, cosine tingnan natin tingnan muna natin this is cosine over sine So tama square dito no may square ba dito Wala. Meron yung tan sorry meron tan pala kung square yan, this is square So ibig sabihin matatanggal yung cosine dito at mababawasan ng isang cosine dito which is reciprocal no pag sinimplify mo kasi ito mababaliktad then yung cosine is called madi divide dito sa cosine so ibig sabihin lang po meron tayong matitirang isang cosine dito dito sa ba dito sa baba so reciprocal na po yan ha so all over sa ano yung sine all over sine squared wait lang sine squared ba so this is Sine is called. So, this is sine is called na lang, no? Yan. Kasi, siyempre, ito, pag sinimplify mo kasi ito, ito yung simpli simplification nito, 1 all over cosine, and ito, nare kaya magiging cosine is called theta all over sine is called theta, right? So, ito, matatanggal na ito, then, ito, mabawasan. Anong natira? isang cosine so ito na yun at all over natin sa denominator na sine squared so pag inintegrate natin gawin natin 1 uh, all over 9 integral ng uh, gawin natin dalawa so cosine ng theta i mean ang tinutukoy ko po is ipa natin oh uh, sorry sorry yung isang sine so sine ng theta at another ng 1 all over sine so i think agree kayo dyan, kasi tingnan nyo, sine times sine sine squared so cosine times one this is cosine theta so alam natin na 1 over 9. Uh, alam natin na ang cosine ang cosine all over sine is what? Di ba? Ano yan siya? Uh, yung cosine, yung cosine natin is uh, uh equivalent yan sa tangent, no? So this is the identities. Uh, cosine pala, sorry. Cotangent kasi ang sine over cosine is tangent. So ang cosine over sine this is cotangent. Cotangent of theta. Then alam natin na 1 over sine is reciprocal of what? reciprocal of cosecant. So, this is the cosecant theta. So, sorry, hindi nagkas yan. So, buray natin ito. Wala tayong space. So, this is 1 all over 9 integral ng uh, ano ba ito? Integral ng cotangent theta at cosecant theta d theta. So, alam natin na ang integral ng cotangent cosecant theta is equivalent of cosecant theta. So, this is negative 1 all over 9. Ne ang integral nito is negative cosecant. Cosecant theta. So, plus C. So, ano ba yung, ano ba yung value nung cosecant na yan? Do, kailangan natin kasi yung cosecant para magamit natin doon. Well, actually, ito yung final answer natin. Pero, kailangan natin alamin yung value nung uh, cosecant. So, ang cosecant is what? 1 all over sine. So, ang reciprocal ng cosecant, di ba? Ang reciprocal ng cosecant dito is 1 uh, one all over sine, Di ba? Yan yung identities niya. So this is 1 all over. Alam natin na ang sine is opposite uh, so, di ba? Opposite all over hypotenuse. So kapag sinimplify natin yan, magiging hypotenuse all over opposite. So yan yan na yung cosecant. Yan na yung cosecant nito. So ano ba yung hypotenuse natin? So this is square root of So this is 1 all over 9 uh, multiply sa hypotenuse which is kasi cosecant ito so hypotenuse natin is square root of 9 plus x squared all over opposite which is yung x no so this is plus c so pag sinimplify pa natin yan magiging final answer natin dito is what ang magiging final answer natin dito is negative 1 all over eh, sorry sorry 1 times dito magiging square root of 9 plus x squared. then 9 times x this is 9x plus c So this is the final answer. So problem number 5, uh, no?